Maya payabak po. Gampanan tayo pong ining katlong aldo ng kayakatampong pamagsadya king kapiyasan ng Santa Rita. Dapat ngayon niya po yung piyasa ng Santa Rita, dapat uling Domingo ya po, mas mangibabaw ya po yung mas mato siya po yung liturhiya na ning Domingo kaysa king ganakan tayo po yung Santa Rita. So kaya pong kayakatang parokya yung kapag masusya na po ning para king kapiyasan ng Santa Rita bukas abak ya po. Kampanan tayo pong ini-intrido ang panalangin. Siklot tamo po. Ginoo, busan mawari po ding labi ko. Mana ikas din sa wala ko, makayong puri mo. Kapanisyan. Itamongan po. Ginoo Ginoo kong Heso Kristo, Diyos ang pon taong tutu. Makirapot at menat buska ko. Kayap ay lanangga, at mga intuliran palsintan, lakwas king sablang nano. Pagbitkilan kong masakit ginuko, laus king puso ko, ing pamikasala ko kaya ka, at uling ikang Diyos ko, kaluguran da kang may git king sabla, at king saop ning kaya kang malagrasya, tatantong enamiyuman mikasala. At panayan ko, uli ning pangaintulira na ning kaluguran mong esposong Santa Rita, ipatawad mo ing kasablang kasalanan, at pagkalaman mo kong grasya, bakong makapandatila king kasiwan kaya ka yanasa. Panalangin king Aldo kang Santa Rita. Itamangan po. Kayo mo yumuan na esposa ng Jesus, may panagaulan king metong ng suksok nitang kayang korona. Idaon me po ining puso kong sisisi at magpakumbaba, arap ning tribunal ning pakalulu ning Diyos. Banking pamamilatan mo, apakyabutan ko ing kapatawaran king kasalanan, at kamtan ko naman ing yadwan ko kaniting trido, lalong-lalo na nung makaligaya king Diyos, at makakayap kining kaladwa ko. Yanasa. Panalangin king katlong aldo. Itamongan po. Malablab as sarapines, ikaw mabibiyek ing sinta, tanggapan niya king kihong koro, ing miputungan ng esposo, ning berbong mikatawan tao, Santa Rita de Casia, makapagmula lang serapin, mibiya king sinta, angga king meteya king pamal sinta. Yain ko king Santissima Trinidad, iting makalukong sinta, yaduan yu, ing mitalandangan na sa metong manlipato, denim puso mi, balang mabiyasang painawa, kaniting kaya kaming kamalan ayapi, amakabiyaking kaladwa, pati na ing grasyang pagnasan minggamtan, kaniting trido, nung makaligaya king Diyos, at makakayap naman karing kaladwami, yanasa. King kataymikan po sambitan tala ding grasyang buritang nabangnan, karing panalangin ng Santa Rita de Casia. Ipami at yabanwa, misamba ni lagyo mo, datang kaya kaming kerian mo, mi pamintuan inlog mo, kaya sulip antibanwa. Ika kanan mi kingaldo, di mo kay kami kingaldo ngeni. Ang pong di patawad mo kay kami din sana mi keka. At di pamatawad mi karimi kasala kay kami. Mga may kami tayo saul kintukso, nunay kapos mo kami kinsablang marok. Bapong Maria, mipno kaking grasya, yung ginuwat yung kaya ka, nuwan kakaring sablang babay, at manya pa naman, imbungan aning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang idunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal na Espiritu. At mo sa jaran ligaya, bating kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alanangga. Ipami at yabanwa, misamba ni lagyo mo, datang kaya kaming kerian mo,
mi pamintuan inlog mo kete sulip anti banwa. Hinggang kanan, miking aldo, di mo kay kami, miking aldo ngeni. Po ni patawad mo kay kami din sala mi keko. At yung pa matawad mi karimi kasala kay kami. Mga may papayasaul kintukso, nalay kapos mo kami kinsablang marok. Amen. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ginuwat ka. Nuwan ka karing sablang babay, at unya pa naman, imbongan aningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang idunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banalay espiritu. Ante mo sa jaran ligaya, bating kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alananggo. Ipami at yabanwa, misamban nilagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, mi pamintuan ilob mo kay sulip anti banwa. Hingga kanan, miking aldo, ibiyam kay kami king aldongin. Ang po ni patawad mo kay kami din salam kay ko. At yung pamatawad mi karimi kasala kay kami. Mga mo kay paisakol kintukso, nilikapos mo kami kinsablang marok. Amen. Bapong Maria, mipno kaking grasya, iginuwat ka. Nuwan ka karing sablang babay, at unya pa naman, imbongan aningat siyan mo, Jesus. Santa Maria, ang idunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banalay espiritu. Ante mo sa jaran ligaya, bating kamulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alananggo. Panalangin. Itamongan po. Maligayang Santa Rita, nuwan apatononon king sukat malyaring, pepalagyo na ning mismong Diyos, kamasmas ding malungkot, at tarang maningning ning Santa Iglesia, sulunin tutukyan ding malda, balang miras king tutong sadsaran ding pangakabos. Pamatudan mo po dining maglayag, kining king karinanin luwa, at aslagan mo ring rening kaladwami, king sulunin alananggang katutuan. Ipakilala mo, ing kailanang kabaldugan ning bandi, ketiking yato, at ing emunanong alaga na nitang biye metong. At uli ning kakamal-kamalan adaya ng Yesus, ampo ing kalinis-linisan apang hagli ng Mariyang kasantusan-tusan ng Indo. Ipawaga mo po kaya kami, ing kabanalan, upaya, at grasyang pigkalam na kaya ko ning banwa. Daptan mo sa kindening puso mi, miyurong lat marayu, king mabagsik ng alun, at alimbuyo niting yatong babaltangan mi. Baking miras alang guli-guli, king kanwanan ay lanangga, amiging paksa ning pangalalang mi. Painawa kaya sa aking karatunan, kaniting ginumpig mulan, at kaulyan ding sablang lelangan. Yaduan mi naman, pakibatan mo sa pakibat mo sa kami, ing dasyang yaduan at pagnasan mi, kaniting krido. Ing sablang kapagnasan mi, pawangan sang miracle, king kapurin at ikaligaya ni Diyos, makarangal kaya ko, at makakayap naman karing kaladwami. Yan asa. Pasibay po, sambit lang talaking kataymikan ding grasyang buritang nabangnan, karing panalangin ng Santa Rita. Panalangin, itamon po. Kayo mo yumuan at manandaman na Yesus ko, baning kasantusan-tusan mong katawan, mga tatadngan kisugat, at lumasa pauli ning kasalanan ko. Biriyan mo king malabuntok mo, ing miputungan niyang koron ng suksok, at pigkalaming dirinan mi itong kareti, ing kanaguran mong Santa Rita. Milimbag yapin kayo iting tanda, king kanwana, iting kekang esposa. Pagkalam mo po kako ginuko, king pamamilatana, at uli nindayang pepatulura, ding mga laing suksok ning kekang korona, aminagus king kekang lupa, tuktugan niya sa ining kaladwa ko, bayang luminis, apon dalise, karing suksok,
ding dakal kong kasalanan. At nung malinis ni, munyayasang masampot, abungan dapat amayap, manatili sa anggaking kapupusan. Bakong nabangnan itang pengako mong biye alanangga, anong nura kapurian kaya beking kekang esposa, in talapamilatan kong abogada, at kambera ding kekang koros ding santos ampong angeles, alang likat popuri kaya kinigay banwa manggaman king alanangga. Yanasa. Pupurian da ka ritang esposa, busal ding suksok mi bait ka, at meging rosa na kang Kristo, dibinong sinta. Dininan men tanda ginu, ingalipan mong irita, Kintandaning kay kanlugot at pamaylaso. panalangin, itamangon po. Diyos, ampong ginuko, ampat mo pigkalaman mendakal a grasya, ing kananawanan a santarita, akin lubos ng pamakitulad kaya ka, ligurano ding salang ng milimbag, king puso, ampong kanwana na, ing tandaning kaya kan lugod at pamaylasa. Iyaduan mi po kaya ka, uli ning pamamilatana, luguran minumon sa ding kaya keng kasalang, at apigunam-gunam ming alang kapupusan, ing sakit mong delanan, king pamaylasa mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alanangga. Yanasa. Yanasa. Kilaganigi pa, poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Manatili tapo makasiklod para king panalangin, king orasyon, imperata laban king COVID-19. O mapamakalulo ang pumapagmalasakit ay pami. Amin ang milaring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keko, ban manakit kapatawaran ang ponbye. Lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kay kami, at may kamateno karinda kalatao. Adwan mi ngeni keko, ing balikdan mo kaming mitmon lugod, at yatsyat me kay kami, ing makaulo mong gamat. Intakot mi kin sakit at kamatayan, alilan mong kapanayon. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo lorin taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawan sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi lorin sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyulo karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasignangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit. E mula paborin yayawa kaniting sakit, ipanalangin mi Loret ang miyawa no, kumayap nila sanang malalagwa, ingatan mo Loret ang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alangang kapainawan, yet ang mayango na biye. Pagkalam mo kay kami, ing grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kami miyabe-yabe, para king ikakayap din sabla, at ban makasahog kami, karetang mangailangan at makakalulu. Manano na sana, pauling masabal at mamagmalasakit mi, para king metong at metong, nikabis kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis, layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan, pahindu ni Diyos. Emo sana pisawili ing aklis mi keko, king kagulanan mi. Nune bagkus mo kayong ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kananwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsud, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patuloy namin Santa Monica, Luklok Tapo.
Kaniting Trido ng Santa Rita, din pong sponsor tamong ngeni, ilapin din, Hermanidad de la Correa y de Santa Rita de Casia. Maya payabak po kay kayungan, pag masusyan tayo pong ngeni, inka na maduminggo ng pamanyubling may biyaning kay katamong ginong. Kaniting kapag masusyan, pakiyabetala po ka rin kay katamong panalangin, di makatuking intentions. Pasalamat dari Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Ronald and Agnes Lau and family, Hector and Mirna Quizon and family, Engineer Emer John Bondok, Engelbert Bondok, Mr. and Mrs. Al and Marcel Manalo. Special intention, Kapayapan Pilataning Russia at Ukraine, Dietz and Lita David and family. Birthday Thanksgiving, Akio J. Desena, Dr. Ramon Panilio, Danilo Vergara, Father Danny Nakfil. Successful operation, Pauline Bis, para King's Speed Recovery ng Crismel de Alca, Angel Pajardo, Purita Flores, Monica De Leon. Para ka rin alangang kapainawan, para ka rin mayang ngobi, lalo-lalo na Domingo Senior, Jose, Elizabeth, Corazon, Erlinda, Domingo Junior, Juanito, Maximo, Jose, Catalina, Reynaldo, Ruben, Natividad, David, Rolando, Catalina, Carl Kent, Leticia, Leonardo, Elijah Faye, Crisanta, Yutikino, Luisita at Reynaldo II. Talakad tapot makyabe, kindalit na pamuklat. Aldo
Kinagining impampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan. Ego ang timurin. Maya pa haba kay kaingan po, Naya payabak po amo. Tatyutan na king kanama Domingo, ng Easter season, kaya puntutukin Domingo, pag-celebran tayo ng Ascension, kay Bananita, in Pentecost, in last day of the Easter season. At tatyutan mo naman po ngayon, king dongeni po talaga yung piyesta ng Santa Rita, pero hindi pa tayo po bukas. Ini po yung pangatlong aldo pa, magsadya mo naman para king piyesta na. Batang ini nga bebing matampangganap kaniting kapag masusyan, sisyan tala pa rin kasalanan tamo, at anyaran pa may lunos na kapatawaran ng apong Ginoo. Ginoong Jesus, bibitasan mo kaya kami, ing nung may biyebye kami agpangking kaya kang amano, luguran na kami ning ipa, Ginoo pakalulo. Ginoo pakadulo. Yesu Kristo, pengako may kaya kaming Banal Espiritu, apaga nakakaya kami king sablang tiro mo. Kristo pakalulo. Kristo pakadulo. Ginoong Jesus, sasabihan mo kaya kami king eke sukat maliligalig at tatakot. Huling kaya bera ka, kapamilataning Espiritu mo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakadulo. Ang Diyos sa maipain tutu pakaluluhan na katamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, aginawa king sabla, ing korona na, ning kaya kang pamaglalang, ing anak ning tao, ami bait king metong ababay, dapat alang pigmulan. Migdusa para kaya kami dapat mabibiye manggamang kapilan. Ing lilipas ming biye, mi koronan sana, king pangwakas sa tula, ing pamanyubling miye kagum na. Huling ing Ginoo, manggaman, king alanganga. Amen. Tapot makiramdam king amal ng Ginoo. Pamamasag ibat, king libro ning dapat daring apostol.
Ating mapilan kataong menibat Judea, di natangla ka rin Antioquia, at pigmulandang tiro karing kapatad, inganti kanini. Kayo malyaring miligtas, nung kayo tanggap sirkunsisyon, anti mo ing adwaning batas ng Moises. Pablo at Bernabe, mahigpit lang may kibadbaran at may kiargo tungkol king pisasabyan na iti. Inya may pikayari, king Pablo, ampo ni Bernabe, at ding mapilan pang tao Antioquia, kailangan lang munta Jerusalem, ban makikit ka ring apostol, at karing makatwa tungkol kaniti. Ding apostol, ampon ding makatwa, kambening mabilog a iglesia, pikayari rang padalang mapilan katawong peka katawan do, at tuki kari Pablo at Bernabe karin Antioquia. Pinili dalaring adwang katawong kikilalanan daring kapatad. Ilapin di Judas, Amayayawos Barsabas, ampon Isilas. Peparalare karelo, ing makatuking sulat. Ding apostol at ding makatwa, ake kong kapatad, payabot do ing karelang kumusta, karing sablang kapatad alahing pagano, amanok nangan king Antioquia, Syria at Cilicia. Miras kaya kaming balita, king ding mapilan kataong ibat kaya kami keni Jerusalem, detanganda kayo, at ligalig da kayo't gilwa na isip, king karelang pamagsalita. Deti, makanyan man, alalang kapayin tulutan ibat kaya kami para daptan da ito. Uli nito, ni pulong kami at pikayari mi ing mamili keng pekakatawan mi at itubod lakya kayo. Datanglat kaya bera ding pakamalan akakaluguran na Pablo at Bernabe pasayang king be asusuyo ra king ginuta mong Heso Kristo. Tutubod milakya kayo, uli nito, di Judas at Silas, amunye patutong personal karing bagay simbitlami na kanitang sulat. Uling kaburyaning banal na espiritu, at kasanmetong na kami kaniti, king kayo merinan aliwapang tuntunan, labis kareting makatuking tutong kailangan. Mangilag kayo king pamangan amiyang pangkaring Diyos-Diyosan. Kayo mamangan daya. Kayo mamangan king karnidaring animal apeterang parayan. At dumayo kayo king sablang manawang. Pangilagan yung nganiti, at kayo milisyo king matulid. Adios. Amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. manano na sanang ding tao, o Diyos, ikaing karelang poryan. Manano na sana ting tao, o Diyos, ikaing karelang purihan. Manano na sana ting tao, o Diyos, ikaing karelang purihan. O Diyos, lunusan mo kami at bendisyonan. Aslagan mo kami sana king lupa mong malam. Baning meto sikluban, abalo na ingke kang kaburyan.
at ing pagkalubmong kaligtasan. Bustan mo lang bansa, tumulala at dalit masaya. Uli nga lang pamangabiran, ingkya kang kayatulan, karing sablang balayan, at kaya kalang patnubayan. Manano na sanang ding tao, O Diyos, ikaing karelang puryan. Ika sana ing turyaning meto sikluban. Pepanwana nakatamungan ning Diyos, sana'y igalang det pitakutan, nuka rin man. Pamamasang iba't king libro ning kapahayagan. Liban ako ning espiritu, at inatad na ako ning anghel, king babo ning metong amatas abundok. Pepakit niya kako ing Jerusalem, ing banal a syudad. Titi pa manibat king banwa at ibat king Diyos. Masalaya iti, pauli na ning kaligayana ning Diyos. Kikislapyo, anting maulagang bato. Anting aspe at malino, anting kristal, makapalyo at matas apader. Atin niyang labing adwang pasbul, ating bante anghel, king balang metong. Makasulat la karing pasbul, ding lagyuda, ring labing adwang lahing ng Israel. Ating atlong pasbol, king Dane aslagan, atlo Dane mauli, atlo king Dane amyanan, at atlo king Dane albugan. Ating niyang labing adwang batong pundasyon, ing pader ning syudad, at makasulat lakareti, ring lagyu, ding labing adwang apostol ning kordero. Ala kong ikit a templo king syudad, uling ingginu, Diyos yang mayupayang tutu, at ing kordero, ilang peka templo da karin. Ene kailangan ingaldo o bulan, bangas lagani ing syudad, uling ing ligaya ning Diyos, yaing sa silag karin, at ing kordero, yaing sulu. Amano na po ning Ginoo. Salamat king Diyos. Parangalan tayo po ngayon may pabalita. Alleluia.
kanako, pamintuan ori nga manuko. Luguran neng ipako, at ipako at ako, manok nangan kekeya. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At keko ang timurin. pamamasa aking may pabalita, agpangkang sanwan. Ligaya keko o Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad, ing lulugod ka na ako, pamintuan o ring amano ko, luguran ing ipa ko, at ipa ko at ako manoknangan ke kayo. Ing lulugod ka na ako, tutupad ka ring amano ko, ing amanong dindamyo ka na ako, nanaibat king ipang may tubod ka na ako. Sinabi ko rating bagay kay kayo, kabang kayabe ko pa, dapat ing talasaok, ing banal espiritu, ay tubod ning ipa, king lagyo ko, ing mituro kaya kayo, king sablang bagay. Pagkanakanak kaya kayong sablang sinabi ko kaya kayo. Ing kapayapan, nalakwan ko kaya kayo. Ing kakong kapayapan, babya ko kaya kayo. Kapayapan ay nakalupan ning babya ning yato. Ko sukat mababalisa o may tatakutan man. Dindam yung sinabi ko, makoko, dapat magbalik ko naman kaya kayo. Nung liguran nyo ko, sukat kong tumula, king munta ko king ipa. Uling ing ipa, may kitsa ka na ako. Sinabi ko na itingin kaya kayo, bayo pa mga palyari. Banpot ang mapalyari na maniwala kayo. Ing mayap ng balita, ing kaya katamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo, karamdam tapo kay humilyo. Kamusta na po ang bawat isa? Kasi 2 years na tayong pandemic, no? At ako po, 3 years na ako ngayon sa ating parokya. 2.5 years, dun sa 3 years na yon pandemic. No? Kaya, tingnan nyo naman hanggang ngayon, no? Halos hindi pa rin tayo nag-normal sa ating attendance. No? Dati, pag ganyang mga oras, dikit-dikit kayo dyan, no? Ngayon, masanay na tayo sa physical distancing. No? At hindi pa rin naman puno ang ating simbahan. No? Kaya ibig sabihin, dakala pa rin tatakot, no? Marami pa rin takot, umiiwas, sobrang nag-iingat. No? At baka marami pa rin yung mga naliligalig, nangangamba, dahil sa mga nangyayari ngayon sa panahon ito. Di ba meron na naman pong bagong sakit, yung monkeypox, no? Parang sapin-sapin yung dumadating na mga dagok ng buhay sa atin. Kaya kayo po, kamusta? Panatag ba kayo at payapa? Masaya pa ba kayo? O binabarod na kayo ng sobrang takot at hindi na ganun kayo panatag sa buhay? Alam nyo, kung meron tayo talagang hinahanap sa buhay, yung kapayapaan. Yung kapayapaan. Ang bawat isa ay naghahanap ng kapayapaan na ito rin ang maghatid ng kaligayahan, ng tunay na kaligayahan. Kaya lang kuminsan sa paghanap natin ito, parang kuminsan mali
ang ating paghahanap nito, hinahanap natin sa mga bagay-bagay, sa mga lugar-lugar. Parang mali ang ating pamamaraan ng paghahanap. Halimbawa, yung iba, iniisip nila, kaya ang ginagawa nila ay nagpapakayaman, naisip nila na nasa pera ang kapayapaan. Na pag marami ng pera, mas magiging panatag sila, mas magiging tahimik ang buhay. Kaya ganong nagkakandara pa sila sa paghahanap buhay at pagpapadami ng kanilang mga ari-arian. Pero sa experience po natin, kung sino pang yumaman, maraming ari-arian, silang mas magulo ang buhay. Kung minsan nakakabigla na lang na mabalitaan na isang mayaman, nagpakamatay, nagpatiparik, nagbikti. Kaya marahil nakakatulong ang kayamanan, pero parang hindi yan ang source ng tunay na kapayapaan. Yung iba po ay pilit na kumakapit sa kapangyarihan. Gusto nila sa kanila ang lahat ng kapangyarihan para maging sila'y tinitingala o kaya silang nasusundan ng kanilang kalooban at kagustuhan. Pero kung tingnan po natin, isang magulong buhay yung mga nandoon na humawak sa kapangyarihan. Sila yung mas maraming mga pinagdadaanan. Kaya wala dun sa kapangyarihan ang kapayapaan. At sa iba po, hinahanap ito sa kasikatan. Inisip nila, pag sikat na, mas masaya, mas mapayapang buhay. Kaya kung anong ginagawa para lang sumikat sila. Yung iba po ngayon, sa TikTok, sa mga social media, kung ano-anong ginagawa, nagparo-paro jipa. Anong pasayaw-sayaw, pa-display-display. Para dumami yung mga followers, dumami yung magla-likes, na para bagang pag ganun mas magiging payapang buhay nila. Samantalang napakahirap po ng maging sikat. Kung minsan, kung sino mga sikat, sila yung may siraang buhay. At kung minsan, kung sino mga sikat, baka sila pa yung may masasamang bisyo na nagdadala sila sa kapahamakan. Tsaka pag sikat, diba? Parang nawawala yung privacy. Kasi saan ka man magpunta, nakikilala ka. At baka maraming mga marites. Pagpipistahan ka kung ano mang ginagawa mo. Kaya nga po hindi ako nag-artista kasi maraming marites. Kaya hindi ko sumikat na nandyan na yung kapayapaan at kapanatagan, ang kaligayahan. Kaya ito pong ating ebanghelyo ngayon, isang paalala sa atin na wala sa mga bagay-bagay ang hinahanap nating kapayapaan. Kundi dito, sabi, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo, sabi ng Panginoon, kapayapaan na di tulad ng binibigay ng mundo. Para sa atin pong mga Kristiyano, manggagaling lang ang tunay na kapayapaan sa Panginoon. Sa ating malalim at matatag na relasyon sa Kanya, doon natin masusumpungan ng kapayapaan. Kung gusto natin maging payapa ang buhay, panatag ang buhay, ang sikreto dyan yung magandang relasyon sa Panginoon. Kapag wala yung magandang relasyon sa Kanya, kapag malayang loob natin sa Kanya, kailanman hindi natin mararanasan ang tunay na kapayapaan. Well, kung titignan niyo po, sa buhay natin, ano nga ba yung mga gumagambala sa atin? Ano nga ba yung mga sumisira sa kapayapaan sa ating kalooban, sa ating sarili? At paano nating hinaharap yung mga ganyan? Kahit po sinasabi kong lahat tayo rito ay ninanais ng mapayapang buhay. Pero siguro hindi kayo
magdidisagree sa akin na walang buhay na ganap na walang kaguluhan. Walang buhay na ganap na walang problema. Walang buhay na walang mga naranasang peligro, nakakatakot, kalungkutan sa buhay. Kaya siguro po ang magandang tignan, paano ba natin hinaharapan itong mga ganyang dumarating sa ating buhay na sila ang gumagambala sa ating katahimikan. Tatlo pong mga paglalarawan ang marahil ay ugali natin sa pagharap sa mga anumang dumarating sa buhay natin. Yung una, sa pagdating ng mga peligro, sa pagdating ng mga problema, kaguluhan sa buhay, para daw tayo mga ostrich. Yung ostrich. Ano ba yung ostrich? Yung ostrich, sa oras ng peligro, yun daw po kanyang ulo, ibinabaon sa lupa. Ibig sabihin, parang pinipikit ang mga mata. Parang iniiwasan tignan ang peligro. No? So, ibig sabihin, parang ayaw niyang harapin, no? Ang katotohanan nangyayari. Ganun ang mga ostrich. At parang ganun din tayo, di ba? Kung minsan di natin maharap-harap ang realidad, ang totoong nangyayari, na pilit nating tinatakasan, iniiwasan, ayaw tignan, ayaw harapin. No? Tulad na lang po pag di ba? Pag kuminsan sa atin, ayaw nating magpa-check up. Ang iba ayaw magpa-check up. Kaya isang araw mamaltok niya mo. Kasi hindi siya nagpapa-check up. Kaya hindi niya alam kung anong nangyayari sa kanyang katawan. At bakit ayaw niya magpa-check up? Takot niyang malaman sa doktor ang kanyang sakit. Paano kung sinabi niyang yung bukol na yan ay cancer? Kami bulang. O kaya sasabihin, kaya nangangayayat ka, diabetic ka na. Buti pa nung di sinabing diabetic, kain ka ng kain. Wala kang problema. Pero ngayon, dahil sinabi ng doktor, diabetic ka, hindi magkokontrol ka, mas mabuti pa nang hindi mo alam para kain ka ng kain. Pero, yan ba'y tunay na kapayapaan? Na hindi mo tinitignan, hindi mo tinatanggap ang realidad. Kahit po sa, ganyan, sa sarili natin, kung minsan mas gusto nating pakinggan lahat ng magagandang puna sa atin. Mga positive, pero ayaw natin mga negative. Kaya yung mga sip-sip ang pinapakinggan natin. Yung mga may sinasabing totoo naman na ating pagkakamali, pagkukulang, ayaw natin pakinggan kasi gusto natin palakihin ang ating ulo sa magagandang papuri sa atin. Pero, will that really give you peace? Gaya ngayon, hindi mo naman hinaharapan ng totoo. Yung totoo. Kaya yun po yung isang image kung paano natin hinaharapan yung mga dumarating sa ating buhay. No? Pwedeng sa pagharap natin sa mga ito, para tayong bulkan. Yung bulkan po sa labas napakatahimik, napakaganda. Tingnan niyo po yung Mayon Volcano. Napakaganda. Pero sa loob, kumukulo. Isang araw, mabibigla ka na lang, puputok ang bulkan. Para tayong ganun On the onset, parang napakatahimik, payapa ng buhay natin. Pangiti-ngiti tayo. Pasimple lang tayo. Pero hindi nila alam ang bigat-bigat ng ating pinagdadaanan. Hindi nila alam, bibigay na tayo at susuko sa mga dagok ng buhay.
No? Kaya kung minsan po, alam nyo, sa mga taong ganyan, yun nga, yung mabibigla ka na lang, nagpakamatay din. Akala mo, okay lang siya. Akala mo, ayos lang siya. Ngayon pala, hindi. Ika nga, nasa loob ang kulog. O kaya, ang bait-bait niya, napakaamo niya. Isang araw, nag-aromentado na, nagwala na. Ngayon pala, nandito yung kulog. At siguro po sa pagharap ng ano man yan, ng problema, ng kalungkutan, kahit na ng galit, hindi tama yung kikimkiman mo lang. Kimkiman may tang makanya. Sa akin po, sa isang tinuro sa amin sa pagpapare na isang formation, ay yung clinical pastoral education. Lahat ng mga emosyon, you have to process them. Lahat ng anumang nararamdaman, kay takot yan, kay galit, kay inggit, you have to process them para hindi yan puputok na parang bulkan na maninira na lamang. Ganyan ba tayo? Na para tayong bulkan. Na tahimik lang at kinikimkim ang anumang pinagdadaanan. O yung pangatlo po sabi, para tayong mga libingan na mga puntod na walang pakialam sa kapaligid. Kahit na may nangyayaring kaguluhan, may mga nahihirapan, may dumadaing, dead mo lang. Pag ganun nga naman, di tahimik. Kasi wala kang pakiramdam eh. Kahit hirap na yung anak mo, dead mo lang. Wala kang paki. Kahit nabibigatan na yung misis mo o mister mo, dead mo lang. Kahit sa mga kapitbahay mo, alam mo ang daming naghihirapan, tapos ikaw ang yaman-yaman, dead mo lang. Para mas paging panatag ng buhay mo, bakit po problema pa yung mga kapitbahay mo? Dead mo lang. Para hindi na lang magulong buhay mo. At ito nga po ba mga tamang pagharap sa mga ganyan? Just to have a peaceful life. Ang ganyan, denial. Pagsasarili na lamang ng nararamdaman. O kaya, pagwawalang bahala na lang, huwag na lang pakialaman. Kaya maganda pong tignan ang buhay ng Panginoon kasi siyang magtuturo sa atin sa pagharap nitong mga dagok ng buhay. Kasi ang Panginoon mismo, hindi siya naging excuse, hindi siya naging walang excuses sa mga dagok ng buhay. Kaya siya mismo ay nakaranas ng mga kumokontra sa kanya, ng babastos sa kanya, naiinggit sa kanya. Kaya pwedeng manaig sa kanya ang galit, ang poot. Pero tignan niyo po kung paano pinrases yung galit. Kung paano nilawakan ng kanyang pag-iisip. Kahit na nasa krus siya, di ba? Tignan niyo yung pananaw niya. Father, forgive them. They do not know what they are doing. Just imagine. Ang lawak-lawak ng pag-iisip na hindi nila alam ang ginagawa nila, kaya ganyan sila. Kaya I don't have any grudge against them. Kaya forgive them. Kaya tahimik pa rin, payapa pa rin ang Panginoon. And you think ang Panginoon pinako sa krus, He was abandoned by His Father. Alam niyo po yung panalangin niyang Eli, Eli, Eli sabachthani, sabi niya na. Oh my God, why have you forsaken me? Alam niyo po, yun ay isang panalangin na nagsisimula sa parang pinabayaan ng Diyos. Pero sa bandang huli, sa panalangin na yon, ay nandun ang pagtitiwala na after all, He was never forsaken. He was not left behind. Parang ganyan po. Hindi siya pinabayaan pa rin ng Diyos. Kaya ito po, ang Panginoon mismo yung tinuturo sa atin
kung paano harapin itong mga nangyayari sa buhay natin. No? At sa Kanya, napakatindi po ng Kanyang pagkaugnay sa Kanyang Ama. At ito rin ang sinasabi sa atin, with our deep relationship with the Lord, ika nga, we can conquer all our challenges in life. Tapos yung mga dumadaing sa Kanya, lumalapit sa Kanya dahil sa mga problema, hindi siya parang nagdedma-dedma lang. He listened to them. At sa abot ng Kanyang makakaya, ibinigay ang anumang maitutulong sa kanila. Di ba? Yung bulag, no? Na sumisigaw, tinatawag ang pangalan niya, nilapitan at tinulungan. No? Yung mga batang pinagbawalan lumapit sa kanya, no? He allowed the children to come near Him. Ito yung Panginoon, kung paano niya hinaharapan, no? Ang mga iba't ibang mga dumarating sa buhay. And I think, yan ang dapat natin ring isabuhay bilang mga Kristiyano. No? Sa anumang pinagdadaan natin, huwag tayong tatalikod, huwag tayong tatakas, kundi harapan natin squarely. Tulad ng Panginoon, let us continue to hold on to our Father in heaven. At sabi nga naman dito, sabi ng Panginoon dito, ing lulugod ka na ako, pamintuan o ring amano ko, luguran ang ipa ko, at ipa ko at ako manuklangan kaya. At napakaganda po nito, no? Sa ating relasyon sa Panginoon, sa pagiging masunurin natin sa Kanya, sa ating pagsunod sa Kanya, dahil sa ating pagmamahal sa Kanya, sabi niya, siya at ang Ama ay mananahan sa atin. At ako po bilang pare, itong aking pinaghugutan ng lakas sa anumang pinagdadaanan ko. Sa aking relasyon sa Panginoon, sa aking pagsunod sa Kanyang kalooban, alam kong siya at ang Ama ay nananahan sa akin. So kayo rin po, ito, kung patuloy tayong magiging masunurin sa Diyos, masunurin sa kalooban ng Panginoon, sa mga kautusan niya, ito ang ating pwedeng pagkukutan ng lakas. Siya at ang Ama ay mananahan sa atin. Amen. At ngayon, ating pong ihayag ng buong pananampalataya at pagtitiwala ang ating pananampalataya sa Diyos. Sabihin natin, sasalpantaya ko, Sasapantaya ko kin Diyos ipang mayupayang tutu, yun na lang king banwat yato, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong agdinuta mo. Pengagliging upayanin banala Espiritu, ni bait ka Santa Mariam Birhen, ni nasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, intaya ka rin mete, king katungado, sinubiyang mebe, kay parita siya banwo, makalukluk, wananin Diyos, ipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ka na magketi, ban mo kum ka rin mabien pong mga mate, sasalpantaya ko, king banala Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak din Santos, king pangapatao da rin kasalanan, king pangasubirang meding mete, at king dia lang anggo. Amen. may yagyag kapamilatan ng Espiritu ng Ginoo, manalangin tamo king Ginoong Yesus, banpisan meto nga nakatamo, ating yato, king kayang kapayapan at ngatang makibat. Ginoo, mamaleka kaya kami. Ginoo, mamaleka kay kami. Banking pamisalansangan at pamibadbaran, king iglesia ning kay katang panahon, ting kristyanong milibayan amano, ere sana titiwalag, ing metong at metong, ipanalangin tapo king Ginoo. Ginoo, mamalega kay kami.
Ban mi katetagan tamong maging tapat, king kadwang konseho, Batikano, at makomberti king kayang espiritu, ipanalangin tapo king Ginoo. Ginoo, mamaleka kay kami. Banding maliligalig at tatakot, manakit lang kapayapan, king Ebanghelyo ning Ginoo, at mikakamalayan laking lapit na, ipanalangin tapo king Ginoo. Ginoo, mamaleka kay kami. Banding alagad ning Ginoo, ngeni era isakwiling espiritu, nune bagkos, akilala ring magobra, king yato at king iglesia, ning kasalukuyan na panahon, ipanalangin tapo king Ginoo. Ginoo, mamaleka kay kami. Baning kakatang kasalpantayanan, iyang maging kayapan tamo, ing lugod ning Ginoo, maging tula tamo, king kabilugan tangbye, sakupanin ning pamalen, ipanalangin tapo king Ginoo. Ginoo, mamaleka kay Ngani kami. po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Manatili kang kayabe mi o Ginoo, itubod mi kay kang Espiritu, at ipakit mi kay kami ing ipa, maging ginura ka sana, manggaman king adanganga. Amen. Data po makasadya mag-offer, tanakantana po magpila libutan. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapana sa aning ginuit daon karinggamat mo. King ikapurat kaligayan ng kayan lagyo. King kaya katami ka sa plala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy pa, tanggapan mo sa reting kay kaming panalangin at ayin, gawan mo kayong karapat dapat, karing kay kang sakramento, ning lugod, kapamilatan ng pamagkalubong kapatawaran kay kami. Itiyadan mi king lagyunan namang Jesus sa ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At keko, antimuri. yat nayo ren puso yo. Kayat nga ano, king Pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang kalinoy pa, Diyos king alangang lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Pupurian da ka king lubos maragulatula, kaniting panauning pamanyubling mebye, inyang Kristo meging sakripisyo Paschal niya. Kaya dinatang imunag ing bayang panahon, ing makabang pamag-ari ning pamikasalam niya pupusna, ing mipahamak ayato miri ninyang bayong biye, ating tao misan pa may gawayang alang kakulangan. Ing tulan ng pamanyubing mebye, babae ning mabilog ayato, kabang din sablang koro, ring anghel, karing banua, daralit din kay kang ligaya, alang tuknang, ngaming babye, kapurian kay kang. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting aking king Espiritu mo, ban para kaya kami malyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuha ning tinapi at pasalamat siya kaya ka. Pirasa na binyene ka rin kayang disipulo nga nam, tanggapan niya iti ko nga at kananya. Itiing kanakong katawan, amidawan, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang kay pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga nam, tanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti. Iti yung kalis, ning kanakong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Datan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli na may biyaning anak mo. Darami kaya kay ting tinapi, ning biyating kalis, ning kaligtasan. Dayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang tada kadarapan mo, ban sumuyo kaya ka.
Apang mabaming pagamwa mo, king ikaming ansa ng misulusulot, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, uy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban beganap ikilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at i Florentino kaya kaming Obispo, at ing sablang pari. Ganakan mula naman di kapatad ming pepaynawan at maninaing sabing niye, lalo na di Elisa, Florentina, Amelita, at konsolasyon. Ading alapang miyang unabi, tanggapan mo sana aking maligay mong arapan, pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya ng Maria, ang Birhen ng Diyos, kambe ng San Jose, na kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupat kimal mong kaburyan, king kaya kabaning panawon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ibang mayupay tutu. Kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapamintuking amayan talapangabo sa mibuking banalan turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Igabos mo kami o ginukisablang marok, malagot mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupan king kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, anong laban mo yung kasalpantian ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, higang mabibi at magari manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kay ko, hindi mo rin. Unan tayo pining pamikatabon, baang pugayin tayong bayatong at metong, king importanteng kapayapan king biye. Kapayapan kaya kaingan po.
Yang malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Dios sa minalako king kasalanan ning yato. Nuantang makakilala at makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo, kumatamtong tanggap kaya ka. Dapat tiyagkas may nga mano mo, sumayap na. tinubod ningipa, makanyanda kayo namang tutubo. Tanggapan yeing nala Espiritu, ing Espiritu ning payong biye.
Lalakad ba? Manalangin tamo. O lubos mayupaya, tananganggang Diyos, binalig mo kami, King Biye, kapamilatanin pamibangon mo kang Kristo, iba't king kamatayan. Pasig na nga na kaya sana, kapamilatan iting sakramento, ning kaya kaming pangakabos. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka ang timurin. bendisyonan ako nga nin Diyos sa may paintuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. may arinig kaya katang kapag masusyan, niyaw meta ng king lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may poras. Gandang araw, marami pong salamat sa lahat.